mo. Naman. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng swam na mais at inihaw na yellow pin. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Haya mga kapudibis, malinis ang kamay namin. Makantakin Kapampangan. Makanta na po. Opo. Bakit? Ayun, swam na mais. Swam na mais. Yes. Ayan. I love swam na mais. Gusto ko to, gusto ko yan. Tungtong nga ka na. Bangi. Bangi. Ay, wow, kalapot to. Ay, my God. Ayan. Malapot. Malapot masyado. Yes. Unang subo, chicharon dapat. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Makanta na po. Makanta mo. Ang lagkit. Pati ng kanin, malagkit. Bahal. Ano, ma'am? Meron tayong isda to. Ayan. Yellow fin. Diba? Meron palang isdang yellow fin. Makanta mo ulit. Makanta mo. Okay. Meron sabaw. Taman. Cheers. Sa takin pa, mama. Focus ko pa. Kahanap mo ka. Huwag mo akong tanongin. Hindi, gusto ko to. Kapag gusto ko yung pagkain, ini-enjoy ko. Bihira lang ganito. Bihira lang yung may mais na puti. Puro kasi dilaw eh. Naman.
Yaman. Baligtad tani po. Uta baligtad de pa ding haliwa. Yaman niya. Yaman. Ayaw mo na. Ang sarap ng yellow pin na. Inuman. Pangpulutan. May malaki niya, te. Ay, ito pa mas maragol ka niyan. O, tabarliyan na naman ta. Sarap. Okay, mag-shoutout po tayo habang kumakain si Vivian. Shoutout po kay Wilma Martinez at pinapa-shoutout po niya sila Chloe Y or Wait, Julian Arcala, Lian Riz, Kristlyn Agpawa, John Andre Valiente, J. Rich, Wilson Martinez, ayan, from Korea. Ayan, lagi daw silang nanonood sa ating bar. Hello po. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Muhammad Yahya. Shoutout daw po sa asawa niya. Kay Meme. Basahin mo. Sabihin mo daw sa asawa niya. I love you, meme. I love you Always daw. Ay, taray. Sabi ni Muhammad Yahya. Donalyn Daganyo, Mirna Valenton and family from Taguig City. Percy Fakal at sa anak niya sina Darren Dicey, Dan Mark, at sa manugang niya si Kim Cipriano Fakal from Isabela. Hi, hello po. Shoutout po kay Darlene Wenceslao at shoutout daw po sa asawa niya si Boyet Wenceslao at sa mga anak niyang ganda si Junjun, Ichi or Ich and Lovely. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout and po. Salamat po sa suporta. Tita Olivia, ingat ko po palagi kay Ingat Tita po. Nelly Pineda, Tita Cynthia, Ate Janet Lubibaw, at saka si Tita Baby Dimla, Chubika Pesas, ayan, Shoppa Baby Alison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyo lahat. Shoutout We love po. you all. Yes, mga kapudibis, ati kami puntagan dita kaasan. Apo. Excuse, ati kami puntagan dita kaasan. Ang gana kaya ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo.